Sa matatamis ng ngiting, gumuguhit sa mga labi, pusong nagtatago sa dilim ng pighati. Sa bukas na kaisipang, ikaw ang nilalaman. Sa dilim ng gabi, yakap mo ang nais makamtan. Paglisan mo sa aking harapan, sa ihip ng hangin, tangayin, damdaming sugatan. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa gabing nagdaan, di mawala sa isipan ko si Allen. Di nga ako makatulog sa silid ko, kaya lumipat ako sa sala. Tapos ayun, nakatulog naman ako kaagad sa sala. At ang akala ko, nananaginip lang ako. Kasi naman, may kumakatok sa pintuan ng bahay namin. Kaya binuksan ko kaagad. Nagulat pa nga ako nang makita ko si Allen sa labas. Hindi talaga ako makapaniwala. Napakaaga kasi. Naalala ko tuloy dati. Maaga pa lang eh. Naghihintay na yan sa akin sa labas kahit wala siyang pasok. Ihahatid daw ako sa school. Lagi siyang ganun. Kahit kailan eh di siya na late. Laging maaga. Katulad ngayon ang aga niya. Kaya pinapasok ko na kagad tapos eto. Nagising na din sila tatay at nanay. Nang makita nila si Allen, nagulat na lang din sila. Kaya eto, nagkape na kami kaagad. Sa bawat higop ko ng kape, napapangiti ako. Maraming bumabalik na masasayang nakaraan. Kung maaalala lang ni Allen ang lahat. Kasi sa nakalipas, hindi kami nakaranas ng pagsubok. Puro masasayang sandali na hindi ko lubos isipin na isang araw mangyayari ang bagay na babago ng lahat. Hindi ko alam, pero malas ba ang singsing na binigay ko sa kanya dati? Sabi kasi ng matandang binilihan ko nun, magiging matatag at matibay ang susumpaang pangako sa singsing. Pero bakit ganun? Naaksidente kami. Nawala ng alaala si Allen. Ako naman, nakatulog ng mahabang panahon. Parang sumpa ang hatid ng singsing. Siguro, kailangan kong balikan ng matanda na yun. Kaso, buhay pa ba siya? Paano kung patay na yung matanda? Ay nako. Hindi na mawawala yung sumpa. Pero susubukan ko siyang hanapin. Baka buhay pa. Jared, bakit kanina ka pa nakatingin sa singsing? Wika ni Allen. Di ko na malayan na nakatitig na pala ako sa singsing niya. Iniisip ko kasi talaga na baka ang singsing na yun ang dahilan ng sumpa. Kaya naging ganito ang lahat. Wala naman. Wika ko. Kung gusto mo, sa'yo na lang. Bibigay ko na lang sa'yo bago ang kasal ko. Wika ni Allen. Naku, wag na. Wika ko naman. Kasi ang hirap ng ganun. Kapag ibinalik niya ang singsing sa akin, masakit na makikita ko ang magpapaalala sa akin
ng masasayang sandali subalit sugat sa puso ang mamumutawi. Ganun ba? Pero Jared, sa kasal ko, pupunta ka ha, invited ka. Wika ni Allen. Oo, sige, hindi ako mawawala. Wika ko. Mahirap sabihin ayoko. Kasi alam kong pwedeng maging malungkot si Allen sa salitang yun. Marahil sa araw ng kasal ni Allen, magpapakalayo ako upang tuluyang kalimutan ang nakalipas ko. Sana mawala na lang din lahat ng alaala ko para mawala na lang din yung kirot sa puso ko. Ang hirap lang kasi isipin na ganito yung sitwasyon. Mahirap, magulo, hindi katulad sa nakalipas. Kung sasapit man ang araw na yun, papalayain ko na ang puso ko at bibigyan ko na ng puwang ang sarili ko na maging masaya kahit tila ba tinalikuran ng tadhana ang mga pangakong sinumpaan ko. Bakit kaya ganon si Jared? Laging parang balisa. Tulala na parang may malalim na iniisip. Tapos, pinagmamasdan niya yung singsing na suot ko. Siguro, iniisip niya din kung kanino nang galing ang singsing na suot ko. Uy, Jared, okay ka lang? Sa'yo lang itong singsing ko, bibigay ko sa'yo bago ang kasal ko. Wika ako. Ayoko, Allen. Sa iyan eh. Tsaka pasensya ka na. Naiisip ko kasi yung sitwasyon mo. Wika ni Jared. Oo nga. Pero alam mo, Jared, kapag bumalik ang alaala ko, ang una ko talagang gagawin ay ang hanapin kung sino man ang nagbigay ng singsing na to. At kung sino man siya, sasaktan ko talaga. Saka mabugbog ko pa. Wika ako. Ala, bakit naman? Wika ni Jared. Kasi nag-iwan siya ng alaala na di ko alam kung babalikan pa ba niya. Di ko nga alam kung buhay pa ba nagbigay nito. Para naman madalaw ko sa puntod. Wika ako. Allen, buhay pa naman siguro. Malay mo, inihintay lang niya na bumalik yung alaala mo. Wika ni Jared. Jared, paano kung di na bumalik? Paano na siya? Paano kung katulad ko din siya na nawala din ng alaala? Wika ako. Allen, alam mo ba kung anong nangyari sa'yo? Wika ni Jared. Sabi ni Papa at Mama, na-aksidente daw ako. Yun lang. Wika ako. May kasama ka ba nung gabing yun? Wika ni Jared. Ewan ko. Sabi kasi ni Papa at Mama, sa ospital na nila ako pinuntahan. Wala naman silang nabanggit kung may kasama ako. Pero Jared, paano mo nalaman na gabi nangyari yun? Wika ako. Wala lang. Kasi kapag aksidente madalas nangyayari sa gabi. Wika ni Jared. Kung sa bagay, tama ka Jared.
Siguro may kasama ako ng gabing yun. Pero sino? Tsaka bakit walang nabanggit sa akin si Papa at Mama? Wika ko. Hindi na sumagot si Jared. Nakatingin lang siya, ako naman. Eto, iniisip ko kung may kasama ba ako. Kaya naman, uuwi muna siguro ako. Jared, uuwi muna ako. Gusto mo sumama? Wika ako. Sige, pasama ako. Pero bakit uuwi ka? Wika ni Jared. Itatanong ko kay Mama at Papa kung may kasama ako nung gabing yun. Baka kasi nakalimutan lang nila na sabihin sa akin. Wika ko. Sige, pasama ako. Tara na. Alis na tayo. Wika ni Jared. Heto, nagandaan na si Jared. Mabilis siyang naligo at nagbihis. At eto, paalis na kami. At kung malalaman ko man kung may kasama ako ng gabing yun, si Papa at Mama lang ang may alam. Sa palagay niyo, sino pang may alam?